Laban tayo kasama si Senator Laila De Lima. Ayan po, talagang lalaban tayo. Free Laila now. Anyway, ipagdasal natin siya na sana magbago ng isip ang ating presidente na hipuin sana ng ating Panginoon, ng ating tagapagligtas, ang utak, ang isipan ng ating Presidente Duterte, itong Duterte talaga. Na sana pakawalan na si Senator Laila De Lima dahil wala man lang kaabog-abog. There's no such evidence na magko-confirm sa kanya na si Senator Laila De Lima ay nagkasala sa mga kasong ipinataw sa kanya. So, we have to help Senator Laila De Lima para maibalik sa ating bansa ang hustisya at ang pag-asa. Laila De Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila. Talaga pong lalaban at lalaban si Senator Laila De Lima. Nagloko ang ating kaya ining isa pang endorsement na pagpapatunay na si Senator Laila ay walang tigil po. Although nakakulong siya at ipinakulong. Hindi po siya basta nakulong lang. Ipinakulong. Because sa mga bintang sa kanya, all those cases na wala man lang substance or there's nothing evidence about those cases regarding sa drug case na isinampa laban sa kanya. Pero patuloy pong nagtatrabaho at kahit nakapiit siya, hindi po siya tumitigil. Every day she has a resolution, a Senate resolution po. At marami na po siyang Republic Act. Yung mga Republic Act na ginawa niya na pinakikinabangan na natin ngayon. Sa loob ng 5 taon po. Ito po, ang hihinanyugan niya to para doon sa mga late tuners at saka yung mga hindi pa po nakikinaririnig ang mga Republic Acts na ini. Lalo po yung mga satuya, mga 4-piece beneficiary. Ito po yun. Alam mo ba, si Senator Laila De Lima ay tinaguriang ina ng 4-piece dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Ayan, madadagdagan pa po yung mga Republic Act na yan. Hinanyugan pa ining sarong ini na mga Republic Act sa isa sa mga ginawa na ni Senator Laila De Lima, although siya ay nakapiit sa kanyang detention house. Laban, Laila, laban! Laban, Laila, laban! I am part of the hashtag Babaya Ko Network na tumutol sa misogyny at sa systematic na paggamit ng pambabastos para sirain ang credibility ni Senator Laila De Lima. Kailangan natin ibalik yung dangal ng bansa na to. The past 5 years has been too much already. And the past 5 years has been so unfair and so unjust for Senator Laila. Kailangan natin ituwid yung tama. There has to be some sort of retribution dito sa mga nangyayari. And the only way for us to do that, kailangan nating tumaya. Kailangan nating tumindig. And it's not about any other issues, but ano lang yung tama, ano lang yung just, ano lang yung fair. At the rate that this country is going, burak yung buhay na iiwan natin sa mga anak natin. Burak yung buhay na ipapamana nila sa mga anak nila. And I will not stand for that. Yesterday was a sea of pink in social media. Yung mga dating kaibigan na hindi namin na naging kaibigan for the past 5 years, ay naka-pink kahapon. And it was very hopeful day yesterday. So confident ako na kaya natin